L2602-DT 26 horsepower 4x4 para kay Sir Omar of Ilocos binawashing natin para malinis. Hi sir, ito na po yung unit nyo, ready for pick up na po. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads na natin. Highlight naman number ko sa 095509165111 philipfarmtractors service. Kapag di niyo makontak or ma-reach in case mawala ang cellphone ko, nasa description ang personal contact details ko po. Happy great day, happy watching, God bless.